Oh. Guys, buksan na namin itong Hanabishi na floor fan. Ito yung mga feature niya, di ba? Ano, Ryan? Anong masabi mo? Fan? No, very good. It's a fan. Ito yung feature niya. Yan. Yan, mag-unbox si Ryle. Yan. Ang hila mo ito. Ito yung ilisi. Saka yung cover. Yan. Tapos ito yung stand. Yan. Tapos ito yung mismo sorry. Dynamo. Yan. So yan na guys. I-assemble natin. Yan. Para magamit na natin. Ito yun na din namin sa Abinson. Okay? Mabilis namang deliver din namin ito kahapon. Dumating agad siya ngayon. Tumatawag naman sila bago i-deliver. Ito pa, naiwan pala. Yung lock. Oh, ito. Get the lock. A few moments later. Oh no! Yun, kinuha niya yung manual. Very good. Yay! Hindi naman siya nakapost din. May itatak ko lang naman ito. Kasi mo, pwede nyo ganyan yung plastic para sa kalawangin. So, isalpak lang naman ito. Iwaga na lang. May pendrive. Iwaga na lang ito para masalpak ito mismo. Salpak na siya. Next. Ayan pa. Next guys, ito yung pihitan niya. May salpakan na rin sa likod. Which is good. Ayan. Ayan siya, ganyan. Ito may i-zoom in dito. Ayan. Ayan siya guys. So, kita nyo yan. Tapos ito na yung pang-saksak. Saksak na natin dito. Ito yung outlet. Testing natin kung ikot. Okay. Ito natin. Yun. Diba? Para siya may pakpak. Yun. So working guys yung motor. Ngayon malagyan natin ng ilisi. Yung ilisi ito. Wala natin yung lock. Pati malaki ito pala. Buhay yan. So ito dito guys. Make sure lang yung dalawang bilog dito sa babae na kaso. Lock na natin ganyan. Next ay yung ilisi. Ilisi, meron siya dito. Bilog lang naman siya. Walang problema. Ito yung stopper niya dito. Dito. So ito make sure na yung stopper niya dito yan. Yung parang D. So dito rin siya parang D. Dito mag-lock yung ilisi niya. Lock. Yung lock. Yan tapos, ito na yung rider. Lock na dito. Dito yung lock. Siya, counterclockwise yung pihit. May guide naman dito. Fasten and loose also. Higpit at luwag. Higpit to ganyan. Counterclockwise. Yun. Tapos lang ito. Over. Na. Ayun. Plastic ko talaga. Meron pang ganito. Pan. Tanggalin natin ito. Hanabishi. Wow. Ito. Plastic. Pwede lang din tanggalin guys. Pwede natin dito yan. Para matanggalin yung plastic. Tapos, ibalik na ulit. Okay, balak na. Yan, tapos, ito siya. Kailangan ng screwdriver dito guys. Screwdriver lang kasi. Kailangan din paluwagan. Para mag-fit dito sa bilog. Yan. Ito kasi yung pinaka-ano. Kasi i-acog niya siya. So maganda ito na lock niya kasi para hindi masyadong bulky dyan. Pwede niya ipilit dito sa ilalim. Yan, para sa ilalim yung para maganda tingnan. So dito na kayo mag-lock. So higpitan nyo lang din luwagan. Yan na yung higpit. Yan lang. Pag mahigpit na siya, hindi na siya maluwag. Diba? Yun. Ayan, yun na ito
Hindi na ito matanggal. Basta make sure lang na magtatabi sila. Okay, mas okay ito. Hindi yung pinipihit nilalak kasi minsan mahirap yan. Ang disadvantage ito, kailangan mo nga lang may screwdriver. Yan, enderon natin. On, number 1. Wow! Lakas! Number 1 pa lang yan, number 3. Number 3 na pala, kaya pala. Okay, number 1. Yan, number 2. Still naman siyang steady. Ayan, tapos yan, meron na siyang. So, tapos yung wire niya guys. Medyo mahaba naman siya, nasa 1 meter na higit. Ayan. So, gusto nyo mahaba, edi pwede nyo naman itong luktungan. So, akin na ito. Yan, tapos yung wattage niya guys, yung information niya nandito. 60 ano siya, 60 watts. 60 watts and then yung voltage niya. Yun, so ibig sabihin yan, malakas sa bumuga. Unlike dun sa aming fan ay 40 watts lang. Medyo mahina din yung pero mahina din ang consumption. Ito siya medyo may kalakihan ng consumption. Ito sulit kasi malakas bumuga. Tapos yung kanyang ilisi ay ganito ang style, hindi yung palapad, no? Ganito siya. Matibay. Ayan guys, so ito na yung fan after ma-assemble at saka nakagamit na rin namin. Isa pa palang disadvantage na napansin ko, itong pagkakailangan mo siya na bugahan, medyo mataas kasi hindi natapos abot ng tingala. Tapos yung notice ang ginawa ko, yan, pinatong ko siya sa monoblock na upuan. So yun yung solusyon, para-paraan na lang para magamit siya. So kabuuan, ang ganda ng fan, malakas siya bumuga. Pag linisin mo siya, madali lang din kasi isang tornilyo lang dito, no? Kailangan mo lang may screwdriver para matanggal mo siya, no? So, ganoon lang. Tapos, yun na, same sa pag-assemble. Alright? So, madali lang siya linisin pagka madumi na. So, pag linis ng ganitong electric fan, of course, pag madumi na, yan, say hi. Hi! Ganun. Yan, very good. No! Oh! Subscribe sa aming maliit na channel para ma-notify ka kung meron tayong bagong video. Ang next natin na i-vlog itong fully automatic washing machine. Ayan. So, udahan ko pa siya ng adapter para sa hose, no? Kasi yung gripo namin dito ay hindi fit doon sa kanyang inlet. So, pag kumpleto na yung gamit ko sa ako i-vlog yan, baka sa following day.